what up guys? Nandito kami ngayon sa Purok Sais. Para ano ang pangalan ng store na to? Ano bang pangalan ng store na to? Wala silang pangalan eh. Nandito kami sa store na Walang pangalan. walang pangalan. Walang pangalan store. Order kami na Lugaw Crispy Bagnet. Tapos Beef mami. Beef Mami With extra egg. with extra egg. Yun na nga, nabutan pa tayo ng ulan. Oh, laggala kasi tayo eh. Ayan na po. Sobrang sikat po ng tindahan na to, yun o. Apat lang kami kumakain. Sarap, Pero masarap dito. Masarap dito. Tayo. Hi, Shang. Apat tayo, Papa. Apat tayo. Yan. Wala mo nang luto-luto, wala mo nang inom-inom. Family bonding muna ngayong Sabado. Yan eh. Yun nga pala guys, yung mga tagapagsibilo dito mga bata yun, nag-aagawan pa sa iligpit nila oh. Ang cute no? Oo, di ba? Kuya, ano masasabi mo kuya sa pinunta natin? Goods ka naman. In-order namin, oh, lugaw bagnet sa akin, tapos sa kanila, ano sa'yo man? Beef mami. Beef mami, tapos Beef mami din. beef mami, tapos dalawang itlog. Itlog for dalawang. Tapos sa bunso namin, okay na yan kahit ano lang, buto ng kalamansi. Sarap. Sarap Dapat parang kaya mag-focus ng camera ko. Kuya. Yun. Ayan, kain po tayo. Sarap. Sarap. Sarap kuya? Rapid mo kasi kuya. Hip. Sweet. Ano yung ba to? Nakapababa kasi yung lamesa kuya. Pinapasa kasi yan. Walang makain, ang iba yung diet na walang makain mo. Ano pa? Kawawa lang ka, mga ganyan. Akin na yan. Marami. Nako. Nakain ako eh. Marami lang. Kaya nito ako. Nagreklamo na. Kasi may suging pagkain. No? Lumalayo yung pagkain sa kanya, oh. Dito ka na lang ah. Transfer ka dito. Di ba dyan dito kuya? Kabila. Dito ah. Yan oh. Hindi na-under yung ano.